Manakala ko ma. Mamaya, kamaingay dyan man, maririnig ka dito, wag ka mag-ingay. Mag-ingay dyan. Adilim. Madam Ara, ayan. Nag-take two ako, nawala naman ng connection. Mamaya, mawala naman ng connection. Lagi na lang wala, kahapon wala naman internet. Ay. Anyari, na ano, na putol, madami mawari. Ganito nga yung internet kahapon, wala naman maghapon na internet. Kasi umulan. Ito ganito yung problema sa probinsya eh. Lagi may TikTok, Madam Ara. Di nawawala ng TikTok, wala. Lagi na lang. Pag naasal ako, hindi na ako magti-TikTok talaga eh. Isang oras lang yun, namatay na naman. Bigla lang umulan, nawala na. Ambot, oy. Ay, Diyos ko, patawarin. Kapon, wala na naman internet. Ang hirap ng internet sa probinsya, oy. Nakakagigil. Kailangan mahaba talaga yung pasensya ko. Di na nawalan ng TikTok. Araw-araw na lang talaga. Kagabi may TikTok uli. Ay, Diyos ko, Panginoon, patawad, God. Panay TikTok. Ay, Diyos ko, Panginoon. Hindi ako makapangisda. Pag tanghali, walang kuryente, walang internet. Ambot. Diyos mio, oy. Unang tusok. Salamat po sa patusok. Sayang hanggang 10 pa ako eh, oh. Hanggang 10 pa ako eh. Matay na. Alasutso pa lang eh. Kaya aga-aga pa. Ayan ni Mawari Vlogs. Sabi niya, lagi may TikTok. Ay, di na nawalan. Araw-araw may TikTok. Ano na to? Nakatatak na to sa internet na to. Welcome to Philippines kong mahal. Lagi na lang may TikTok. Sa araw-araw na lang ginawa ng Diyos. Ayan, may TikTok. Ganito pala to sa, probinsya. Diyos ko. Nag-TikTok na naman ako hanggang ayan, nag-iikot na naman. Diyos ko. Makisama naman, oy. Wala talaga. Oh, Diyos, Panginoon, patawad. Ay, kinakabahan na naman ako sa loading-loading na naman to. Oy, Diyos ko. Wala nang take 3, hanggang take 2 lang. Diyos ko, day. Diyos ko, internet. Meron pang pasayaw sa kabila. May pa-sound, talagang makaka-copyright pa nito. Ang daming problema dito. Oh, Diyos ko, Panginoon ko. Ayan. Sana makisama to. Wala nang take 3, take 2 lang. Ay, nako. Paano tayo nito makapangisda? Mamaya, wala na naman kuryente. Ay, nako talaga naman. Oy. Billy Boy, Mickey Love shout out. Billy Boy, si Tuhado. Ayan.
Wednesday premiere, Jackie, Lani, Anyong. Ayan. Ayan, 4 million daw. Miguel Love, shout out. Pakisama ka sana internet. Huwag ka nang mamatay, please. Ayan, meron pang sayaw sa kabila. Sa kapitbahay, wala naman, oy. Ayan, lakas ng sound. Ay, nako. Ayan, 4 million daw. Miguel Love, shout out. Premiere kay Billy Boy. $2 million daw. Miguel Love, shout out. Pag ganito yung LS mo, talagang mawawalan ka ng gana. Nagkawalaan na yung mga tao kanina, ang dami pa naman. Ayan, 2 million daw. Miguel Love, shout out. $4 million daw. Miguel Love, shout out.
Richard Linugan Vlog, Mikilab shout out Richard. Ayan Richard, meron ka na pong jacket. Hi host, dito ako sa diet. YouTube mo na Mikilab shout out. Anong ginagawa mo dyan? Supat mo, family, hello, Mikilab shout out. Nasa diet ka. Dito lang ako sa Bula. YouTube no, medyo malayo. Morning mga Uragon. Medyo malayo yan dito konti. YouTube no. Daan ka dito. Morning mga Uragon. Madamara. Ayan, 6 million daw sa love shout out. Take 2. Sa mining company ako nag-work sa Panganiban, Camarines Norte. Ay maraming dyan, ginto, YouTube no. Maraming ginto. Marami ka bang nakuhang ginto dyan? YouTube no. Nagukay kayo ng ginto. Say mo sa mining company. James Malasaga lalab Miguelab shout out. James. Gusto mo? Oo. Ano ba yung ginto dyan? Boss, pwede magbaba ng bahay. O lala, pwede ka magbaba ng bahay. Marami kang naukay. Hi lalabs, good morning. Good morning, James Malasaga lalabs. Good morning. Ayan, 7 million daw sa Miguelab shout out. Osmay support 720. Supat mo family. Supat mo. Sino siya ba unang pumasok kanina? Supat mo. Nakatamsak na mi lalabs. Ayan, salamat lalabs. James. Richard Linogan Vlog nagbaba ng bahay. Supat mo family. Mga lalab, patamsak po sa nakapin sa premiere ni Mawari Vlogs. James Malasaga nagbaba ng bahay. James. Ayan, James Malasaga mga lalabs. Patamsak po nakapin. Ayan. Mga lalabs, yung aking video mga lalabs, ayan. Hindi ko lang ng Uragon pa. Like naman ako mga lalabs. Bagong uploads. Bicolan ng Uragon. Ayan, 6 million daw. Miguel Love, shout out. Mga lalab, patamsak naman ako nakapin. Ayan. Dati akong nag-work sa Benguet Mining Corporation. Isa akong purchaser. Engineer, work sa Rapu-Rapu. Nag-work din ako pero dito na ako sa amin sa Davao City. My hometown. Shirley, Miguel Love, shout out. Hi sis, how are you? I am good. Shirley, Premier host 9. You have Premier. No problem, supat mo. I will pin your link. You have 30 minutes. Putol-putol boses mo. Putol-putol ba? Dami kasing problema, madami mawari dito sa connection. Diyos ko, lagi nilang putol-putol. Anyari. Anyari. Okay na ba? Hindi na puputol?
Madam Mara, nagputol-putol na naman ba? Napapakamot na lang ako dito eh. Pero lalo kang umandahos, lumalabas ang boses mong malat. Alam nyo kasi mga lalabs, ganyan talaga yung boses ko kasi nung nasa abroad ako na naoperahan dito sa lalamunan. Kaya yung boses ko ganyan na talaga yan. Hindi na mababago yan. Kasi may tinanggal sila dito sa loob. Kaya malat talaga yan, lalat, ganyan talaga yan. Hindi. Hindi kita maintindihan, madam. Bakit? Oh my God. Wala bang sound, mga lalabs? Ano na naman nangyari? Ano, okay na ba? Inom nga ako ng tubig. Okay na ba mga lalabs? Naiintindihan nyo na ba ako? Ayan, YouTube Bono nagbaba ng ba? YouTube Bono hindi. Hindi daw. Ay, nako. Hindi pa rin mga lalabs. Hindi na ako naiintindihan. Nawala naman nata ng sound. Ayan, 6 million daw. Mega love shout out. Himawari vlog dan tuyo from Supamo family. Okay naman ay. Madam Ara. Ang laki ng problema ng dito. Diyos ko. Lagi na lang. Ayan, 7 million daw. Mega love shout out. Manay. Tamsak Madam Marhay na aga. Maui, where are you? Mega love shout out to all. Si Maui Boy nasa ilalim ng kama, tulog. Hello all friend, my from Indonesia. Ayan. Manay B, Mega love shout out. Marhay na umaga. Ramrag. Miguel, ala, may pasayaw sa kapitbahay. Talagang makapiright pa tayo nito. Uy, nako. Miguel love shout out po, Ara and Elos Vlog. Shirley. Ayan, nagbaba ng bye si Shirley. $6 million daw, Miguel love shout out. Nakikisabay naman tong kapitbahay sa kanyang sound. $6 million daw, Miguel love shout out. Manay Bicol Yahoo. From Ara and Elos Vlog. Shirley Rodriguez OTW from Supatmo family. Shirley Rodriguez OTW si Supatmo Lalabs. Meron palang premier si Costuras, Miguel love shout out Costuras. Supat mo. You have 20 minutes. Supat mo dan in your premiere from Manay Bicol.
Ayan, 5 million in the house. Miguel Love, shout out. Magandang umaga, host. Biyay ni Juno, magandang umaga. Lalab Miguel Love, shout out. Ayan. Shirley Rodriguez, thank you. $6 million in the house. Miguel Love, shout out. Biyay ni Juno, nagbaba ng bahay. Biyay ni Juno. Mga lalabdan na po ba kayo sa nakapin? Ayan. Ayan, 4 million in the house. Miguel Love, shout out. Biyay ni Juno, nagbaba ng bahay. Samira Miguel Love, shout out. New video from Samira. Shirley, thank you. Lalab, thank you. Supat mo family, okay there. From Shirley. Manay Bicol, thank you. From Supat mo family. I will pin you later, supat mo. Biyay ni Juno, nagbaba ng bahay. Biyay ni Juno. Hi, Shirley from Samira. Shirley, thank you from Saput mo family. Shirley, thank you. Madam Ara, Manay B. Ay, naku. Biyay ni Juno, TW from Supat mo family. YouTube Bono, nagbaba ng bahay. YouTube Bono. Lablabin natin si YouTube Bono, mga lalabs. I will pin your link of Supat mo later, ha? Biyay ni Juno, dan to you. Host, Lini ka ba o BBM? BBM. BBM ako, lalabs. Bakit? Ha.
Pati ikaw, baleni ka. Tapos na yung butuhan. Ayan, parang kumukulog na naman. Ayaw kay lugaw. BBM ako YouTube doon sa abroad. Doon ako bumoto. Sara ako. Sara din, straight. YouTube OTW from Supat Mo Family. Palablab na kapin mga lalabs. Ayan. R&D Elos Vlog. Sapat Mo Family shout out. Puntahan kita, sir. Ayan. Sapat Mo Family shout out. Ayan. Laingos, kinain mo na. Hindi pa. Sa pa lang, sa birthday kasi ng papa ko sa July 3. Siguro papaluto ako. Sa July 3 YouTube kainin natin yan. Lakas ng sound sa kabila. May pasayaw. Upcoming. Ayan. May upcoming ili si Madam. Yung Bicol Express, wag mong kalimutan. Oo. YouTube dan po from Manay B. YouTube dan si Manay Bicol. YouTube dan tuyo from Supat Mo. 5 minutes, Supat Mo, I will pin your link. Ayan, may premiere yan si Supat Mo. Nang 9 ata, 9. Hello, Ma'am Manay Bicol coming. Patay, copyright yung mga tugtog ng kabila. Didig nyo ba mga lalas, may sound sa kabila? Jumbo hotdog. Copyright yung kakalabasan nito eh. Supat Mo Family, sir. Puntahan kita later. Ayan, 5 million in das Miguel love shout out. Guwapa guyod ka, os, no? Nananaba na YouTube ilang araw pa lang. Masarap kasi ang pagkain dito. Ayan. Madam, amazing list. Miguel love shout out. Ads. Ayan. Salamat po, madam, sa pa-ads. Ayan. Ayan, lakas ng music sa kabila. YouTube Miguel love shout out. YouTube Miguel love shout out from R&D Elos Vlog.
natatanaw. Chari B, Miguel Love, shout out lalab. Tamsak Danos. Ayan, salamat sa patamsak, Chari B. RN Elos Vlog, Ma'am Host, shout out. Shirley, nagbaba ng bahay, Shirley. Ayan, YouTube Uno, nagbaba ng bahay, YouTube Uno. This live so master. Ayan, thank you, Shirley. This live very good. Ayan, thank you. Chari B, nagbaba ng bahay, Chari B. Palablab po nakapin mga lalab, coming LS. Supat mo, you still here? May premiere siya eh. Supat mo, family. Ay, natatanaw. RN Elos Vlog OTW from Supat mo, family. Thanks, host. Ayan. Marhay na aga. Ayan. Marhay na aga, YouTube Uno. Impacta. Impactita. Ayan. Shirley. 55, I will pin your link. Ano? Supat mo. Ayan, Brochito Channel, binababa ni Nightbot. Palablab din ako mga lalabs. Ayan, may ano pala si Madam Amazing live stream. Ayan, 6 million in the house. Miguel Love, shout out. 6 million, thank you so much. RN Elos Vlog, done to you. From Supat mo, family. Only 4 minutes supat mo. Okay, host. Supat mo OTW from RN Elos Vlog. Okay, Ara from Supat mo. Ayan, supat mo.
Bikulan ng Oragon OTW. Ayan, thank you. Watch 2 minutes and give likes. It's me. Jen Vlog, bigay love shoutout, tamsak host. Jen Vlog. Ayan, Jen Vlog, bigay love shoutout. Salamat sa patamsak, lalabs. Suputa mo dan connected sa Premiere. Suputa mo. Supat mo. Thanks, Ara. Ayan. Chari B, mag-love shout out. Bikulan ng Oragon na OTW. Ayan, thank you. Europe Classic Travel mo, mag-love shout out, lalab. Tamsak dan. Magayon, os. From YouTube, no, magayon. Ayan, supamot. Supat mo, family, drop your link. Meron siyang premier mga lalabs, 9. Supat mo. Chari B, nagbaba ng buy, Chari B. Malakas na boses mo, host. Hehe. Namumutan ta ka from YouTube bono. Kasi nga, Chari, nasa Pinas ako, lalabs. Dito malakas na boses. Doon kasi may kapitbahay na nagagalit. Bawal sumigaw. Nasa Pinas ka na, oo. Nasa Pinas ako, lalabs. Nung ano pa ako dumating dito? 21. Ganoon pala. Oo, lalabs. Ayan, supat mo. Drop your link. Mga lalabs, may premiere si supat mo. 9 p.m. ay 9 a.m. 9. Supat mo. Drop your link. Babago. Ayun mga lalas, may premiere si supat mo. 64 minutes. 10 a.m. to, not 9 a.m. Supat mo. You told me 9. I'll give thumbs up. Supat mo. Chari B, nagbaba ng bahay. Ayan, Chari B, nagbaba ng bahay, Chari B. Madam Ara. Sabi ni supat mo 9. Nakaubad ka ba, ma? Naman nakaubad eh. Chari B, OTW, alis ka, ma? Saan pumunta? Ano? Saya mo na, mamaya ko na bayaran pagbalik mo. Nandyan sa loob eh.
Ano bibili mo yung dryer ni Maui? Ma, yung ano yun, ma? Yung, sa buhok. Oh, yung maliit lang, ma. Mamaya na lang yung bayad pag uwi mo. Ayan, Madam Ara, hindi ko pa kasi napaliguan si Maui Boy. Nakalimutan ko yung ano niya, pang tuyo. Hindi kasi siya pwedeng paliguan na walang pang dryer. Matagal matuyo yung balahibo niya. May yung maliit lang mabilin mo. Mura lang yun. Ha? Ay pa, bumili ka pala ng ano, sabihin mo lang ano. Cable wire. Cable wire, alam nila yun. Ganito ngayon pa yung style niya, no? May wire din yan, pero ganito yung style niyan. Ayan, ganyan, ganyan. Gamukadong yan. Same like this. Wala man yan size. Ganyan lang yan. Sabihin mo, cable wire lang. Isa lang yung saksakan yan. Ganyan lang pa, oh. Dalawa. Dalawa pagsaksakan. Kasi kaya magiging dalawa kasi isa dito, isa dyan. Gamukadong yan. Paano yan? Hanggang dito lang, oh. Gamukadong yan pagsaksakan yan. Wala nga size. Ganyan lang yan. Sabihin mo lang cable wire. Yan po yung pagsaksakan gamukadong. Same lang yan na ito. Sabihin mo lang cable wire. Isa lang naman yung size mo. Ito mo. Ito mo. Basta cable wire, sabihin mo lang papa cable wire. Alam na nila yon. Laptop. Oo. Isang di pa lang, ayun, oh. Supat mo, I will give this one to you. Extra banana. Okay, host. But your primer is not 9 here. I think it's a 10. Papa, basta yung cable wire, Papa, may ano, ha? May ganito pa, baka wire lang yung bilhin mo. Paano yung masuksok? Pa, halika dito nga saglit. Pa, baka wire lang bilhin mo. Paano masusuksok yun? Pa, halika nga. Kamali na naman, eh. Supat mo like 21 os. Thank you. Pa, baka wire lang bibilhin mo na. Kailangan may gano'n, ha? May puting gano'n. Baka wire lang. Paano masuksok dito? Kung gamukadong. Wala nga yan pa. Isang size lang yan. Wala yan. Saksakan kung gamukadong yan. Saksakan. Sim nga ng ganyan. Saksakan. Saksakan ka na po yan. Oo, ganito lang yan. Dalawa. Balik Isa ka. dito pa. Isa dyan. Nakakunit. Ganyan, oh. Yung ate ko, saksakan kung gamukadong. Wala nga. Isang size lang yan alam ko. Sabi lang cable wire. Laptop. Oh. Cable wire yan. Dami English OTW from Supat mo. Ayan. Papabili kasi ako mga lalabs ng cable wire para yung computer ko mag-connect direct sa ano, sa wifi para hindi laging namamatay.
57 minutes. Madam Ara, yan. Anong oras ba yung live mo? Ma, di mo sinara pag lalabas si Maui. Talaga ni Papa sinara. Maui? Tao, asan na? Bala ko na nga mag-out, madam. Nagsiyalisan na, nagsilayasan na. Bibi, ayan, sabi ko na nga ba, lumabas sarado mo nga yan. Saan galing yun? Ito, Dami English done to you. Ayan. Ayan, 55 minutes pa si ano, supat mo. Ayan, 4 million dollars, big love shout out. Nawala na yung mga tao. Napagod na. Host, good morning. You're beautiful, host. Thank you. Thank you, supat mo. Okay, host. Ayan, 4 million dollars, big love shout out. Madam Ara, walang tao. Bruchito Channel OTW from Supat Mo Family. Thank you. Wait daw.
Sir James, mga love, shout out. James GPGP Tamsak. Salamat sa patamsak. Thank you. Ayan, Madam Mara, siguro mag-out na ako. Wala man tao. Ayan, magpaalam na ako mga lalads. I will end my live now. Thank you so much everyone. Ayan. Yan na lang uli. Sana may connection mamaya. Ayan, Madam Mara, mag-out na ako, Madam. Support mo. Thank you so much. I will support your live. I will wait. Ayan, mag-out na ako for Milnos. Mag-love shout out. Thank you so much. Bye-bye.